Hey everyone, thank you so much for watching. Today's video is about my Watson's haul. So kahapon umuwi ako ng Manila and napadaan ako sa SM department store. Medyo nag-hoard ako ng konti. Slight lang naman, konti-konti lang. So don't be too judging. So ito yung look na ginawa ko for you guys. So yung eyeshadow palette na ginamit ko dito, hindi siya kasama dun sa haul. So if you like this look, don't forget to subscribe and comment down below. So supportahan ang sarili natin. So I don't have anything on my face ngayon. So ang una nating gagamitin is primer. Current favorite na na primer is yung Blur Cream by L'Oreal. So in fairness naman, effective siya. So gumagamit din ako nito sa client. Yan. So, ito ay 400 pesos. Yan. So, dadab lang siya kung saan merong mga anes. Tapos, sa under eyes, then sa eye bag. So, para matakpan. So, I'll just use this and cover yung mga orange na corrector. Yan, para flawless na siya pag tayo foundation later. Gagamit ako ng beauty blender para ma-blend yung concealer ng maayos. Yes, yung binili ko kahapon ng foundation, which is the L'Oreal Paris, yung Infallible Total Cover. So, maganda yung nababasa ko kasi yung reviews nito. So, gusto ko talaga siyang i-try. Super na-curious ako sa kanya. And yung shade ko is 303. So, gagawin natin is mag-dot-dot lang tayo sa face. The color is, I think, perfect for me kasi kamatch niya yung neck ko and yung coverage niya parang medyo powder. For me, it's okay naman. So, gamit ako ng brush para mabuff lang siyang ganyan. Make sure na pantay. So, ayun. Okay, so another one na binili ko yesterday is from Maybelline naman. Yung Maybelline na Fit Me Concealer. So, naka-sale siya eh. Nakalimutan ko pero parang $199 na lang siya instead of $249. So, here. So, madalas ko din nakikita ang gamit ng mga makeup artist. Nantay ko lang talaga siya mag-sale. Na-highlight naman yung mga parts na gusto nating ma-highlight. Yan, using yung Maybelline. And, siya naman, affordable naman siya. So, pwede nyo siyang itry. Any loose powder na meron kayo. So, di ako bumili kahapon because I have yung RCMA, tsaka yung isa pa. So, isa to sa favorite na brush ko. Lambot. Next sa brows, I'm going to use my favorite na pang brow is yung color pop na brow gel. Gagamitin ko naman yung isang binili ko din kahapon from Nishido. Ito yung brow gel nila. So, pangalawang bili ko na 238. Ayan, halos kapresyo niya lang yung Maybelline na concealer natin kanina, no? Pero, okay naman for me to. Siguro compare din sa iba, mas mura-mura na to. So, lagi kong binibili is yung brunette. So, ganyan. Careful lang kasi pag sumobram, siya, buo-buo. Ang gagamitin ko as primer ngayon is yung concealer din ng Maybelline na ginamit natin kanina kasi wala naman ako nabiling primer. So, yung palette na gagamitin natin for my eyeshadow is yung Beauty Glaze na Glitz Glam Eyeshadow. The brushes that I'm going to use for today is yung Glittery brush set from
Cersei Cosmetics again. So, ito siya guys. Yung handle niya is based sa logo ng schools sa Harry Potter. So, metal siya. So, yung review ng isang BFF kong YouTuber, si Sandy Proud. So, panoorin yun, yung review niya about these brushes. For our transition color, so gagamit muna ako ng ibang palette for transition shade. So, this one. Is ito, medyo parang mocha na color. So, using the same brush. To grab this, parang maroon or plum na shade from the same palette. Gamitin natin itong chocolate brown na color right here. Brush na ginamit natin kanina, gagamitin din natin ulit yung parang light brown na medyo orange na eyeshadow from yung sa Impressed You na palette. Then, i-blend lang natin siya. Palette yung this one. Gagamitin natin tong parang bronze glitter. So, ayan siya. So, ipipress lang siya ng ganyan. So, using the same colors na ginamit natin kanina, so, lalagyan na natin yung lash line. So, mag-start ako sa plum na color na to, then papunta dun sa chocolate brown. So, I'm going to use the same pencil brush na ginamit natin kanina. I'm going to highlight the inner corners. So, I'll use this Impressed You palette. Then, I'm going to use something shimmery. Siguro itong parang light pink, and hahaluan natin siya nitong parang shimmery na beige. So, we're going to apply those colors dun sa inner corners para ma-highlight. Wow! In fairness. Using my NYX gel liner in jet black. So, I'm going to, to have a winged eyeliner there. I'm going to come back. Kapag winged liner na ako, next gagawin natin is mag-apply ng falsies. So, I'm going to use this lashes. 163 yung number niya. So, nabili ko lang to dyan sa tabi-tabi. Yan. Okay na. I'm just going to brush off this. Of course, using my amazing unicorn brush from Cersei Cosmetics. Now we're almost done, and I'm going to make tangs-tangs lang my nose. So I'm going to use this Delancey contour palette, and so using this color, yung light brown. So maglalagay lang tayo ng konti sa cheeks, sa jawline. There. I'm going to use another one from my Watson's haul, yung Nishido na tomato na matte na powder blush. So, 88 pesos to. Yan. So, maglalagay lang tayo ng small amount para mukhang natural yung blush color natin sa face. Ito yung LA Girl Luminous Glow Illuminating Powder. So, yung shade niya is holographic. So, yan. Diba? Oh, ayaw pa kabog. So, ganyan. Yan. So, ang price nito is 499 peso. Hindi itong parang liquid form.
Hindi ko siya masyadong type, so mas gusto ko tong powder. Pero, kung di ako nagkakamali, ano sila, same rate. Nadaanan ko din yung bandang matte in detail na side. So, tumingin ako ng mga lipstick nila. So, marami akong nagustuhan. I'll go for yung moody na parang nude. Nude na nude. Yan. Ay, ang ganda ng color. Yung pagkakamold nitong lipstick na to, nakakatuwa kasi lapat na lapat siya sa lips. So, pag nilagay mo siya ganun, super easy. So, ayan yun guys. Pigmented naman siya and I love the color. Ayun, lakas maka-fresh. Isa-swatch ko na rin yung dalawa pang lipstick na nabili ko. So, ito naman yung Lovely. Lovely. So, ito yung nasa lips ko, yung Moody. And yung Lovely is this one. So, parang mas light siya. Or mas dark dun sa... Oh, mas dark siya dun sa Moody. Na licky, na nasa lips ko. And next, swatch ko na rin yung heavy. So, ito naman heavy nga kasi dark siya. So, vampy siya na parang purple. Ayan. Ay, katakot. So, here na lang. Yan. So, plum yung color niya. So, maganda rin to para sa mga bold na makeup look. So, here's the final look, guys. So, I hope you like this one. Thank you so much, guys, for watching and I'm holding a heart.